Baak. Oh. Kita mati sa pamanay. Nagdirakal. Pero apa nga rin alam? Siya iya tinangala. Nakita ni Bintong, naabuta jay. Suna nagtigpas dito. Agpabasol ka man ni Andres, amo ka tayo style mo. Tama nung tigong kuna ako kahit kunsun lang ako ti taon. Concern nga bagbagam. Nabayag ko nga papalumin daytaan, tapos tata dinalimpay. Kasi nagkulit ka na ya. Ni Bintong ko na lagarudan. Ay nata bentaong, kaya wala tao dyan ay. Pabasulin pa iti awan. Sigana. Pamarunot tato, di pa inalpas ti wanulis ka. Spy, malipay mabali na ito eh. Ayun, mabali na ito yun. Oh no! Oh no! Oho. Sakto. Oh, tsamba ito yan. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! Oh, tsamba ito yan. Hoy! Ukis sa barat to yan. Si Kamanain. Madi ka talaga mamuma. Apa yung makan ni balayan? Nagtao ka lang tiirikain. Nagtao kayo pa itipataw. Pati saba, patusom. Apunay ka mutan. Kaya mo ipulong ka kinimanang mau. Kasala tatararami duman. Hindi ka pa nagbalew. Badinak mo tipulpulong kinimanang naman ng Andres. Inbound nak lang ni Franz. Inbound no, sika talaga tinakapanulong agtakaw. Madi kaglibakan bintong, kabisado kan. Ni Franz talaga manong Andres, inbound nak laeng. Api nga min susuruta mamaming nga ibagbaga na jay. Amom lang nga puro kalukon tararamidan nan, surutong pailaan. Ano ay? Nung ibak tinakakita ka niya yata. Bakit pa barangay na kayo ajay? Ni, nagadupay talaam na eh. At dapat ay may sagin eh. At ipay talaga daktal tinalam. Kabati pigard mabal na di manong Andres, badi pinatangkanan. Si kagarot, agtakaw ka, ay badi pay mabalain, nagmutalon ka mutain. Sakpay tatati naging mutalang. Yung natay pakata, no, mga ala kayo, kung di naman niimot ni Bakata sa ba? Ano na ata ni Baak? Badi na magkaimiimot ni Baak, alak lagaro daw, ni pagkada mga dinawat ko kanyam. Ata, ati mapalpal natin tatakaw kahit. Hindi pa'y mauawatan tayo bagbagamon. Tingko nak manong Andres, si kalang mangibagakin ni Bakan na dinawat ko kanyam. Ay, maday! Okay, si Sabang, niraman dapat ikalukuan niyaw. Pakpakawan! Pay manong Andres, basta nagtako kami, ratakalata na mga alam. Di kayo pa'y pasalamat na siya natin makakikita. Kasano na sa balay. Kapitan, kada barangay opisyal. Sa Sampulays. O, dinagdup kayo. Salamat garda manong Andres. Kanyang gardatan ta di ka marigrigat nga mangalan. Ano mo katipulang? Pagtibam ta na eh. Siyak ba timang tibag? Sika na. Tamdaman ta fingerprint nato siyak mapabason. Wan.
Sigurado mo lang, bintang. Isa pa ma. Ito naman natin eh. Ipakita kinibaka tao. Sigurado ka manong Rice, baka yawid mo ito. Ipagpatanak tumag kanyayaw. Oh, tibulong mo. Tawid kan. Padasin nyo pa yung ulitan ha. Talagang ipabarangay kayo nagaruday. Tapos, takder mo ta. May isa. Taka man lang na yun. Sa bayo ha. Pakalamero ka kita, talaga. Aramidin nyo kita. Sumau ka pa ilaan. Hinta mo ilaan. Okay sa ba ng Andresen? Kuna na po, unti alain na. Bunga mit panay nala. Alay nga talaga ito. Hindi lang makanti, alika ka na. Baak. Oh, Kita mati sa pamanay. Nagdirakal. no, apa yung ordinalam? Siya iya tinangala. Nakita ni Bintong, naabuta jay. Suna nagtigpas dito. Agpabasol ka man ni Andres, amo ka ta style mo. Tama nung tingin kung kuna ako kahit kunsun lang ako ti taon. Concern nga bagbagam. Nabayag ko nga papalumin daytaan, tapos tata dinalimpay. Kasi nagkulit ka na ya. Ni Bintong ko na lagarudan. Ay natabentaong, kaya wama tao dyan ay. Pabasulin pa iti awan. Ay naapo. Kung malis na, siya mamut maungtan kan, di ka pala umalis. Agaramid ka man ti istorya ng Andres. Ipadawatan kamit kinukaya mo. Kisti sabana nga talaga. Legit nga talaga. Diyan ako man napampanulong nga dumawat ti saban. Sakpay tata tinapabasol. Kasi nung orte pabasulin ta, dudo ka talang mo tito eh. Aw mo sa baling nga tao na oh. Sige, sa latan, amino ko nga siya nangalan. Ato ginamit ko ni pala na pinagtagpas ko ta. Happy? Happy kan? Amilin ng tumalagayam kaya pabasol ka pala sa balay. Hanggang mga imot dayta. Gusto lagarutin ah. Inamin ko lagarutin. Nagadong pala di tang abom dita. Aratan na Diyan malaan ka. Kanya maun Mabain ka pa nga mga ala. Haanin kanya maun. Agita nga style mo Andres, kabisado ka. Makapangpangang kagayam ti sabak, idim na tayo baga. Tabiling ka kuma. At kinagod ko na manong Rice. Naghilig kan tumog kami mga elam, napabasol ka tuloy. Kisti sabana ata nga saban. Sakpay tata titabulan. Kanyam latan. Amukait nga talaga. Ano kanya mong? Bahala ka, palumi ka toy. Lako ka toy, turon. Baala ka. Para kasday lang. Nagpauyong. Lakayanin na muna pala magpauyo, taluko. Dakil bunga na kaya mga wow! Taktaw. Pang turon. Yahoo!